Kasi parang umaamba na yung ulan, matagal nang hindi umuulan dito ka from di. Ito yung tuyo yung mga ano ko dito halaman. Sayang ito, ang gaganda sana. Ang ganda sana ng ano na ito. Pero hayaan ko na lang, tutubo pa rin naman yan eh. Ang ganda-gandang tingnan ka from di yung crouton dito. So, one of my favorite crouton. So, lahat sila favorite ko. So, syempre dito ka from di, ayan, nakikita nyo. Ayan. Napakaganda. Ayan, nakikita nyo naman. Very golden siya. Iba-iba yung kulay. Kasi very ordinary yung mga bromeliads ko dito. Ito kasi matagal itong ordinary din naman ito. Lumaki lang siya. Hello po mga ka-From D, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Certified From D channel. Ngayon po ay nakapagpahinga na ako ng konti, kaya ganado na naman ako mag-gardening. At syempre hindi ako makatiis, nakikita ko palagi yung front yard ko. Sabi ko, unahin ko yung nasa backyard kasi yung yung African talisay ay natabunan na ng what do you call this? Monkey tail. So ayun, pero itinayo ko na yung monkey tail, kaya sabi ko, ito na lang muna kasi parang napapagod akong nakikita ko yung garden ko dito sa harap na parang hindi maganda. Kaya siyempre bago ang lahat, ini-invite ko kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at huwag niyong kalimutan i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun nga ka-From D, nakakapagod tingnan yung garden mo na parang hindi maganda. Kaya yan, gusto ko talagang ayusin na. Pero sabi ko, paunti-unti lang kasi syempre napapagod ako tapos nadadagdagan pa yung stress na nakikita ko dito. So ayan, kaya gusto ko siyang galawin na kasi para matapos na. Pero I think hindi ko siya tatapusin ka. Gusto ko lang na masimulan na para pag yung talagang gusto ko nang gagawin ko na. Pero pag sinipag ako, talagang tuloy-tuloy ko na to. So ayan ka-From D, mag-gardening muna tayo. So ayan nga po ka-From D, mayroon tumubong papaya dito. Gusto ko siyang tanggalin pero ilalagay ko muna sa paso kasi hindi ko pa napag-desisyonan kung saan ko siya ilalagay. Pero parang papaya ba talaga to? O papaya ka-From D. Parang pangit naman siya nandito sa masikip na aking front yard kaya ililipat ko siya sa ibang location. But hindi ko naman siya papatayin. Ilalagay ko muna sa paso, then saka ko magde-decide kung saan ko siya pwedeng ilagay kasi sayang, nasasayang ako. Then ayan, maraming mga maraming mga pwede kong gawin, mga naghambalang ng mga halaman. So, napabayaan na. Hindi naman masyadong marami yung tatanggalin ko dito. Pero medyo sumikip yung iba tapos dito sa ground medyo malawag. Kaya inisip ko yung ibang bromeliads ko ay ilalagay ko dito sa front yard. Dito dyan sa ayun, tapos yung mayana ko, babawasan ko. Kasi parang, ayun, hindi na maganda. So actually, kulay pink ito eh. Aywan ko ba't ganyan. Pero magtatanim pa rin at tatabi ko pa rin kasi tatanim ko pa rin siya. Kasi sayang. So ayan, at tanggalin ko na muna yung papaya dyan para wala na akong ibang iisipin. So saka na lang pag-isipan ko kung saan ko siya ililipat. So naghanda na ako ng paso para sabi ko, mayroon akong paglagyan para hindi siya malanta. Bali, ano yung niya, ugat niya? Malabot kasi yung lupa dito kasi ito yung galing sa kanal na lupa. Bali, bawasan ko muna para mailagay ko yung puno niya. Nauna naman lahat yung ugat. Ang gusto nito kasi ka-From D yung mga papaya, ayaw niya ng masyadong natutuyo. Ayaw niya masyado ng basa. Gusto niya yung tuyo na lupa. Kaya maghahanap ako ng lupa na pwedeng taniman na palagi siyang yung hindi masyadong bababad sa tubig. Kasi pag nababad sa tubig, nabubulok siya. So, ayun. Para mas madali ko siyang mailipat.
Hindi ko alam kung saan ito nagmula tong papaya na ito. Kasi yung ano galing sa kanal eh. Siguro mga, hindi ko nga alam kung ano lang ito, kung papayahan. Kasi marami naman nag-ano dito ng papaya, pero kasi pag galing sa kanal, parang katulad ng mga ampalaya na maliliit yung ano, maraming tumutubo nun dito. So akala ko talaga yung ampalaya. Tapos nung namunga na, inalagaan ko talaga siya kaprom. Tapos nung namunga na, yung mga bunga niya parang ganito lang. Tapos nung kinuha ko, puro buto yung laman. So useless. Hindi ko rin napakinabangan. Iniisip ko yung papaya na ito parang baka ganun din. Pero sayang pa rin. Ayan. So at least, maililipat ko siya kung saan ko gusto. So dito kaprom dito tatanggalin ko itong ano na ito. Kasi parang umaamba na yung ulan, matagal nang hindi umuulan dito kaprom Ito yung tuyo yung mga ano ko dito halaman. So ayun, namatay yung isa kong ano, ang tawag doon, yung isang ayun niya na variegated kasi na ano, hindi pa naman siya namatay pero masyado yatang naapektuhan dahil na tabunan nun. Tapos maraming ano dito. So ayun, linisin ko lang ng konti. So ayan, natanggal ko na yung mga naghambalang na mga sanga dyan. Parang iniisip ko na yung ano, kasi marami akong puputulin na peanut grass. Gusto ko ilipat dito yung mga puputulin ko. Kasi dati naman peanut grass yung nakatanim dito talaga. Maganda nga yung kasi pag nasisinaga ng araw, maganda yung ano niya, tubo niya, tapos maraming bulaklak na kulay yellow. Then ito, ano ba to? Putulin ko na ito. Mexican petunias. Ano ba yung pamutol ko? So ito yung Mexican petunia. So putulin ko na siya. Ang laki. Ayan, oh. Pero ano, pag namulaklak ito madami kasi ang laki niya na. Tapos yung isang French bush ko dito namatay, oh. Sana makarecover, diniligan ko na siya. Siguro na sobrang sa ano, buti nabutan ko, pero sana makarecover siya. Kasi natutuyo na, oh. Baka matuluyan siya. So didiligan ko ulit mamaya. Ang dami kong tatanggalin, oh. Ang daming damo. Ayun. So yung mga habang tag-init pa, matutuyo na yung mga puputulin ko dito. So ayan mga kaporomdi, parang mga mayana na lang naman yung natira dyan. Tapos konting ayos ko na lang. May mga stone dito. Ayun, ibabalik ko lang yung mga, siguro puputulin ko na yung mga mayana nga. Tapos yung mga nasa paso na, sayang na mga bato dito. Tatanggalin ko yung mga stones, mga white stone. Kasi nalagay ko yun dyan para ano, pang harang sa mga manok na kumakahig ng mga lupa. Para sabi ko, para hindi siya makayas o makahig, nilagyan ko ng mga stones. Sayang ito, ang ganda sana ng ano na ito. Pero hayaan ko na lang, tutubo pa rin naman yan eh. Basta pinutol ko lang. Ayun. Okay. Ayan. Tapos diligan ko mamaya para kasi sobrang natuyo siya ka from di kaya ganun.
wala na silang ma-absorb na tubig. So pag umulan, kaya lang pag naulanan, talagang natutunaw siya pag nasobrahan sa ulan. Tapos syempre, daming puputulin. So ayun nga po, Kapromdi, gagawin ko, ililipat ko na lang yung mga bromeliads dyan, kaya para mas madaling gumanda. So ayan, konting-konti na lang. At ayun na lang, ayos na kaagad. Yung masyadong nakasum kanina, hindi ko na malay na nakasum pala yung video ko. Pero okay naman, at least nagagawa ko namang kahit papano. So ayan, gumanda na kaagad. So ayan, ang makikita ngayon. Ito yung mga bromeliads, Kapromdi, na binunod ko dun sa yung mga tinanim kong una. So yan talagang nagkalasog-lasog yung mga ano nyo. Hindi ko alam kung anong dito, kung aso or manok, pero okay na yan, dyan na yan, hindi wala nang magagawa. Kahit ano pang gawin ko, kahit ayusin ko yung at least medyo maayos na, pero kulang pa yung paglagay ko dyan. Siguro marami pa akong gagawin para mapaganda ulit siya. Ayun yung mga mga bromeliads doon sa backyard, nilipat ko dito. Kasi dito medyo nainitan. Yung iba niyan may mga sowi na. So, katulad nito, ito yung yung pinaka-original na, yung pinaka-nanay nila. Tapos yung may dalawang sowi. Tapos ito yung anak niya. Tapos ito naman, iniputan or tinaihan ng manok. So, hindi ko lang alam kung mabubuhay pa ito kasi yung talbos niya nabulok na dahil doon sa, ng manok, tayo ng manok. So, ayan. Ayan. Yan yung bromeliads ko. Tapos yung dito, ayan, hindi ko pa masyadong nais, pero hindi pa ako tapos. So later na lang pahinga muna ako kasi at least nasimulan ko na. So at madali nang ayusin yan. So isipin ko na lang kung ano yung ilalagay ko dyan pa. Kung ano pang ayusin ko, yung mga stones. Ayan, kasi inalis ko dun sa mga may mga stones dyan sa gitna na yan. So, siguro ilagay ko dito sa bandang gilid dito para mas na-appreciate yung landscape niya. Tapos, ayan dito. Dito naman, medyo konting ayos pa dito. Ayusin ko ulit kasi lumuwag ito kasi yung mga suwi ng mga bromeliads na yan ay dinila ko dun sa friend ko sa Manila. Binigay ko dun kay Ate Doris kasi yun ang bilin niya, dalang ko siya ng bromeliads. Kaya yung mga suwi nito, yun dinala ko sa Manila. Pero okay na yan. At least magano naman, dadami pa rin naman ulit yan. Ang kulang ko na lang, siyempre gusto ko yung medyo may makulay kasi ito parang mga native na bromeliads. So ayan, Kapromdi, tatapusin ko siya siyempre. Kulang pa siya. Ayun na po mga Kapromdi, na tapos ko ng i-landscape yung aking front yard at ito na arrange ko na yung aking mga halaman at tatawagin ko itong Bromeliads in Croton Paradise. So ayun nga Kapromdi, napakaganda po ng aking dito pagka-landscape. So hindi naman masyadong mahirap kasi ginawa ko naman ito matagal na. So ina-arrange ko na lang naman yung halaman kung saan ko pwedeng ilagay, kung saan mas gaganda yung dating at kung saan yung mas attractive tingnan. Kaya yun, ginagawa ko, pero dito nga Kapromdi, hindi ko pa masyadong naayos dito. Pero okay naman siya Kapromdi, medyo ito yung mga bougainvillea ko na pinapabulaklak during summertime. So ngayon medyo summer pa rin pero umuulan-ulan na.
kasi may bagyo, di ba? Kaya ayan, medyo makulimlim dito ngayon. Pero sa pangkalahatan halos hindi na umuulan daw dito ka from since na umalis ako dito. So ayan, bumalik na naman nga ako, pero ayan, mainit pa rin. Pero the best naman yung mga ko dito, mga plants, nakikisama sila sa panahon. So ayan, napakaganda ng kanilang pagka arrange. Tapos syempre dito naman sa ayan yung aking gate palabas. Dito naman sa yung front, pinaka-front ng bahay ko. Bumalik yung bulaklak ng aking yellow bell or alamanda plants. So sobrang dami niyang bulaklak ngayon. So bala ko na sanang tanggalin siya. Sabi ko kung hindi makakabalik sa sa dati, tatanggalin ko na siya at papabulaklakin ko na lang dito sa sa ibaba. Yung mababa lang, so ginugupit-gupit lang. So yung sanang gagawin ko dito. Kaya lang ito, bumalik naman yung mga bulaklak niya. Kaya yan, sabi ko, wag na muna. So hanggang sa magsawa na muna ako ganyan yung style niya. So dito naman sa pinakailalim niya, nandito naman yung mga aking mga bromeliads na ordinary bromeliads. Then dito yung aking monaika. Tapos yung ginagawa ko sana na na yung dew plant, dew or maki plants, yung ginagawa ko sanang tawag dito yung parang Christmas tree. Kaya lang nung umalis ako, pinutol nila, hindi ko na malayan or hindi ko naman naibilin kasi ang payat nung katawan niya, kaya siguro nung umulan, humangin, parang tumikwas siya, so pinutol nila, kaya nangyari putol na siya. So ayan, maganda yung ko dito ka from very maaliwalas. Yung mga mayana ko dito na pula, tapos pink na hindi naman lumabas yung kulay, pinutol ko. So hindi ko na nireplant kasi yung mga puno naman nandiyan. Tapos yung mga katawan naman, yung mga pinutol ko, parang hindi naman maganda yung mga dahon niya. Katulad nito, hindi naman siya nag-pink pero lumalabas pa rin yung pink kasi dahil siguro sa sobrang init. Kaya ang ginawa ko, yung mga bromeliads ko na nandun sa ilalim sa likod ng bahay, inilagay ko dito. Although, nung umalis ako naman, talagang pinuno ko to ng mga bromeliads. Ayan nga, nakikita ko pa rin yung bromeliads na tinanim ko dito. Tawag doon, tumaas. Tapos, ayan yung mga aking Eugenia plants, hindi pa nagtatalbos pero kailangan i-trim siya para gumanda yung niya. Gumanda yung niya, talbos niya. Parang trinim din naman nila yata ito, kaya lang hindi maganda yung pagka-trim nung umalis ako. Tingnan mo yung ko dito ka from very colorful. Yung aking mga croutons, napakaganda ng pagmasdan. Wow. Ang ganda-gandang tingnan ka from yung crouton dito. So, one of my favorite crouton. So, lahat sila favorite ko, pero siyempre, mas nagagandahan ako kapag lumalabas yung kulay nila. Pero, lahat naman kaprom din na crouton, kapag lumabas yung kulay, talagang super ganda. Ayun, nakikita nyo super, parang pansit, no? Tapos, ito na, siya lumaki kasi. So, tinalian ko naman ito ng alambre para umusog doon ng konti. Kaya lang, sobrang laki na. Tapos yung golden crouton nando sa nakatali yan sa bakod. So mamaya itatali ko ulit ito kasi although maganda ito kasi naiinitan yung pag nandun sa bandang puno, hindi siya hindi na tatama ng araw. Pag nakalagay dito yung niya, yung dahon niya natatamaan, kaya yan ang ganda ng tingnan na nagkakaroon ng kulay kapag nainitan. So ayan, hayaan ko na lang muna nga. Sa ganyang posisyon niya. So, siyempre dito kaprom di, ayan, nakikita nyo, ayan, napakaganda. Puro, kahit saan ka tumingin makulay. Ito yung French bush or, anong tawag dito, nakalimutan ko na naman, Loropetalum plants. Loropetalum or Loropetalum, parang ganon. So, ginupitan ko siya, binawasan ko ng konting sanga para re-branch. Para kumapala siya. Nung umalis kasi ako, parang halos walang nabago. Pero at least, nagsanga siya. So, ayan, ang ganda ng aking Persian shield.
pinutol ko yung mga ano kapromdi dito kasi yung mga ito ang tawag dito yung Mexican Fittonia, pinutol ko siya kasi nag-ano siya humahaba, sumasanga ng mahaba katulad nito ang taas. So pero ano maraming madalis na mabilis naman siyang lumago. Kaya okay lang na putulin ko. So hindi na ako nagre-replant kasi puno na nga wala na akong malagyan. So yung ano ko naman dito mga picara plants kapromdi. Ayan, baka magkamali na naman akong tawag dito, cocharito or picara or crouton. Actually ito yung Chinese crouton, yung picara plants. So ito naman, ang tagal bumuka ng mga bulaklak nito, naiinip ako kung pwede lang mulat-latin ko na yung bulaklak ng Santa na ito para magbuka na kasi ang dami niyang bulaklak. Abutan na naman ng tag-ulan, hindi naman matutuloy. So ayan, kailangan ko magputol na naman dito. Yung milindris ko kapromdi nag-flower na. So maganda pala yung kulay ng flower niya pero mainit, hindi masyadong makita yung bulaklak. Pero ito yung kulay ng bulaklak niya, maganda siya. Kumapalang yung dumami lang yung sanga niya kasi pinutol ko nung bago ako umalis, pinutol ko siya. Pero at least ayan, nagbulaklak lang. Nakita ko yung bulaklak niya na napakaganda. Then itong crouton na ito, napakaganda rin ng crouton na ito. So lahat talaga maganda, di ba? Ang kikita niyo naman, very golden siya, iba-iba yung kulay. Tapos nasabay yung pinutol ko dito. Ayun yung tea plant na pinutol ko. Ayan, nagdadahon na siya. Pinutol ko kasi masyadong mataas. Tapos hindi naman siya masyadong maganda. Pero dati sobrang ganda niya. Pero pag tumaas siguro maganda na. Maganda na ulit kapag naka-recover na siya. Kasi bagong putol. At least mga 3 months ko pa lang yung pinutol. So dito, marami akong plants dito. Ayan, ang ganda ng croutons ko. At ito yung Andrew crouton, nakapaso lang siya kapromdi. Parang ba't ganun? Natumba yung isa. Kaya pala sabi ko dalawa yung crouton ko dyan. Bakit hinahanap ko yung isa, natumba pala. Ayun. Ayun. Sobrang kapal na nung aking kalati sebrena. So, kailangan ko siguro i-replant ito. Ay, na kasi mano yung crouton ko parang umugat na yung sa paso niya. Ito naman bawasan ko yung dahon nito kasi sobra hindi na makapunta doon sa likod. Gusto ko maglinis doon sa likod. Kaya lang natatakot ako mamaya may ahas doon sa ilalim na ang kapal-kapal nung dahon niya. Sobrang kapal niya halos hindi ko na mapuntahan yung ko doon, yung pinakalikod ng bahay kasi doon ako nagtatambak ng mga paso, yung mga hindi ko na ginagamit, nilalagay ko doon para hindi nagkakalat. So ang ganda kapromdi, di ba? So wow, napaka-colorful. Ito yung front chart ko kapromdi, di ba? Crouton in Bromeliad Paradise. So ayan. Siyempre, ayan, kahit saan ka pumunta, 360 degrees yung dito kapromdi, yung makulay na tanawin. Dito naman sa bandang sa may wall, sa may aking window. Ayan, dito naman yung nilalagyan ko ng mga bromeliads talaga. So maganda pa rin, inarrange ko ulit pero wala silang mga anak na bromeliads kasi nung pumunta ako ng Manila about almost 3 months ago, magti 3 months na. So yung mga branch niyan dinala ko dun sa sa kaibigan ko. Kaya yung mga nagtatanong kung may mga branch, walang mga branch kapromdi. Kasi very ordinary yung mga bromeliads ko dito. Ito kasi matagal itong ordinary din naman ito, lumaki lang siya. Kaya magandang tingnan kasi lumaki lang siya. Ayan, ang ganda. Ordinaryong bromeliad lang yung kapromdi. So ito yung mas ordinary na bromeliad. So ito yung mahilig magsanga. Kaya lang kalasog-lasog dahil hinigaan yata ng aso nung umalis ako. Kasi tinatanim ko sa ground. So ayan, napakaganda pa rin. Yung mga
Ito yung bigonya ko na star bigonya. Lumiit yung mga dahon after nung magbulaklak, yung pinapakita ko sa inyo na super daming bulaklak. So almost mga 4 months yata tumagal yung bulaklak nung bigonya na ito, na parang napakadaming bulaklak at napakatagal mawala. So meron din akong bunny cactus dyan. Hindi ko na siya tatanggalin dyan kasi bala kong gawing yan, gawin parang lalagyan ng mga cactus, parang anong tawag doon? Cactus sanctuary. Yung para bang basta ganun, cactus garden. Yung cactus garden. Tapos yung mga ko dito, yun, yung malalaking ko dito, after magbulaklak, yun na ulit yung mga, ayun, dinidiligan ko kasi iniisip ko baka na, na sobrahan sa natuyo masyado nung tinding init. Kaya dinidiligan ko siya. Yung mga star begonia. Kaya yun, lumiit na halos, kasi dati punong-puno din ng star begonia. Tapos ngayon, halos wala nang nakikita. Bali, nasa ground na lang sila. Ayun, nakatago na lang sila. So, pag lumaki ulit, so siguro talagang gaganda ulit. Kasi yung star begonia medium class yung dating niya. Very colorful, napakaganda. After ko maayos, tapos ayun, talagang iniisip ko kung anong lalagay ko. Siyempre matagal ko siyang hindi na i-video kasi maulan. So dapat tapos na ako mag-video dito. Kaya lang yung biglang dumaan si yung bagyo na hindi naman tumuloy dito, nasa Pacific Ocean lang. So ayan po ang aking front yard. Abangan nyo yung napakaganda kong backyard na ginagawa ngayon. So hindi pa ako tapos, pero nag-ano na ako doon, nakikita nyo na sa reels ko sa FB. Maganda yung pagka-arrange ko doon. So siyempre pinapaganda ko ngayon kasi masyado silang nasira nung napabayaan ko ng almost 3 months na nawala ako. So napabayaan ko sila, kaya binabalik ko yung dati na mas maganda pa, gusto ko mas maganda pa kaysa sa dati. So ayan ka from yung aking dito. Front yard. Colorful front yard. Tapos 360 degrees yung view niya, na very colorful, na makulay. Ayan po. Siguro sa mga darating na araw mag-improve ulit ito kasi marami pa akong naisip na hindi ko pa nagagawa. So ayan po, mga kapamdi, maraming salamat sa inyong panonood, at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ayan, maraming salamat. Muchas gracias. And Diyos mabalos. Salamat po.